coffee lahat yung mga flat. Wow, walang katao-tao, walang bumibili. Lugi ata sila dyan eh. Ayan po lang mga kaistorya. Anong say nyo? Pag-comment man dyan sa baba mga kaistorya. Dito din yung Starbucks. Walang Starbucks. Sirado. Close shop mga kaistorya. Parang tayo ngayon ng kape. D330 to 38. So dito na yung banda mga kaistorya, yung gate ng papuntang Manila. Nag-iisang bukas na guardian. So yung parang pharmacy dito sa Singapore. Bili-bili muna tayo ng mga kaistorya, ng mocha. May ano sila dito. Ito yung nag-iisang kape. The coffee bean and the tea leaf. So nandito tayo ngayon sa Leaf Coffee Bean. Yung Starbucks mismo eh nagsara doon eh. Wala ang Starbucks. Sayang naman. At yun nga, bumibili kami para ano lang din, take out na lang din. And doon lang iinumin banda doon sa may gate. Balik tayo din mamaya kasi masyadong maaga tayo dito eh, mga kaistoryan dumating. Naninigurado din tayo. So far so good naman mga kaistorya. Smooth naman yung takbo natin. Dahil doon sa immigration wala nang masyadong tanong-tanong. Yan naman yung usual na nangyayari dito kapag lalabas ka ng Singapore. Okay guys, nandito na tayo sa mga kaistorya. Dito na tayo sa B35. Okay, so nandito na tayo. Hindi pa nagbubukas yung gate dyan. At antay-antay lang tayo saglit. Medyo dumarami na yung mga ano dito, yung mga kababayan natin na pauwi na rin sa Pilipinas. Guys, nakaboard na tayo. Naka-check-in na tayo. Ito pala yung mga forms. Ang dami. Ang dami mga forms na pipila pa natin.
guys, ito na po yung quarantine facility natin dito sa Country Lodge. At may gym din dito na na-split kami ng aking kapatid mga ka-istorya. At ito po yung yung quarantine facility. Decent na rin siya mga ka-istorya. At yun ang single bed din siya dyan. Mga ganun. So may aircon din at may isang higaan dyan. Ito rin po yung toilet ng mga istorya. At yun dyan. So yun lang mga istorya. May TV na rin dyan. May pa-exercise. Dito parang luggage room na rin. So tingnan natin mga istorya. Dito tayo maglalagay for 5 days ata o 7 days maximum. So ito lang muna mga kaganapan mga ka-istorya at update ko lang kayo sa susunod natin na vlog dito sa storya ni Juan kung ano nang mangyayari sa atin dito sa quarantine facility ng OWA. Maganda siya mga ka-istorya, maganda. At medyo pagod lang at ngayon lang nakakarating bandang mga 8:51. So medyo malayo-layo yung area, parang Pasig ata. Pasay, ewan ko Pasig ata. Hindi ko kabisado mga ka-istorya. Ilagay ko lang yung dyan. Basta yung name ng is Country Lodge. I-search ko lang yun pag may internet na ako mga ka-istorya. So medyo pagod ng konti at wala pang pahinga. At pahinga lang muna ako saglit, refresh. At wala pang kain. Wala pang mamaya pa daw. May chocolate naman dito. Pero wala pa rin tubig. I-distribute na daw nila mamaya daw. Sige lang, i-update ko lang kayo mga ka-istorya sa ating chapter dito sa ating quarantine facility dito sa Country Lodge. Okay? Wow!